naman sapat na rason yun para ganunin ka niya. Nasanay kasi siya na puro achievements ang uwi ko, hindi disappointment. Alam mo, bilib ako sa'yo eh. Kahit anong gawin ng nanay mo sa'yo, hindi ka pa rin talaga nagagalit sa kanya. Best, nanay ko siya. At anak ka niya. Pero kung itrato ka niya, parang hindi ka niya anak eh. Bumagsak ka lang naman ah. Akala niya naman may nilabag ka na 10 utos ng Diyos. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Tahan na, Jane. Tahan na. Ginawa mo naman yung best mo eh. Yun na nga yung masakit eh. Ginawa ko na nga yung best ko pero bumagsak pa din ako. Ay, minalas ka lang talaga. Tsaka hello, ang hirap kaya ng course mo. Kim, major yung nabagsak ko. Major! Paano ko sasabihin kina mama? Ipaintindi mo sa kanila, Bes. For sure, maiintindihan naman nila yan. Uy, tahan na. Uy, Jane, tahan na. Kapag tapos kong hugasan to, samahan mo ko sa patahian mamaya ha. Para mapatahin na natin yung uniform mo. Ang aga naman yata, ma. Wala pa kasi gaanong tao doon kaya mas maganda. Ma, paano po kung hindi po ako makagraduate on time? Papalayasin kita kasi kahihiyan yun, no? Bakit? Hindi ka ba on time makakatapos? Hindi ko po alam, ma. Hindi mo alam? Anong ibig sabihin nun, Jane, ha? May bagsak po kasi ako. Ano? Ma, major po kasi. Major! Ano bang kagagahan ng pinaggagawa mo at nagkabagsak ka? Baka puro kalakwatsa, ha? Baka nababarkada ka na? Hindi naman po, ma. Baka naglalandi ka lang sa eskwelahan ka mo? Hindi po, ma. Sobrang hirap po kasi talaga ng subject na yun. Sobrang hirap. Napag-usapan na natin to simula pa lang, di ba? Na kapag nagkabagsak ka, hindi ka na mag-aaral. Opo, ma. Sorry po, ma. Nakaka-disappoint ka, Jane. Nakaka-disappoint ka. Ano? Grabe talaga si tita. Ay, Rule niya talaga yun eh. Kapag may bagsak, hindi niya na pag-aaralin. Jane, hindi pwede. Hindi ba nakikita ng nanay mo yung effort mo just to excel? Para na nga akong zombie eh. Exactly my point. Kapag naalimpungatan ako, nakikita pa kitang online. Nag-aaral ako noon. I know. Hindi ba nakikita ng nanay mo yun? Na halos maging zombie ka na nga just to review for almost lahat ng pages ng book para sa 1 to 30 na quiz. Ay, hello. Ang hirap kaya maging medical student. Nabigla lang siguro yun si mama kasi mataas yung expectation niya sa akin. Hindi ka matitiis nun.
Ma? Kung dagdag lang yan sa sakit ng ulo, wag mo nang sabihin pa. Hindi po, Ma. Nag-ask po ako ng advice sa office ng college namin regarding po sa bagsak ko. And they told me na i-enroll ko po siya this summer para po mahabol ko and makagraduate ako on time. Ano? Enrollment? Summer? Isang subject lang naman tapos may miscellaneous fee pa? Ay, dagdag sa gastos lang yan. Pero Ma, mahahabol ko naman po kapag na-enroll ko po ngayong summer yung bagsak ko. Hindi, Jane. Napag-usapan na natin to, hihinto ka na. Ma, please po. Napag-usapan na natin to. Ma, please for the last time. Please, Ma. Ma. Sige, mag-iisipan ko. Ako na ang pupunta sa school mo. Dito ka na lang sa bahay. Samahan ko na po kayo, Ma. Hindi na. Ako na ang pupunta ron mamaya. Medyo mahirap po yung process, Ma. Eh bakit ba mas marunong ka pa sa akin? Ako na nga bahala, ako na mag-e-enroll. Pero ano po kasi, iba na po yung admin. Marami na pong cheche-boreche ngayon. Madali lang naman magtanong. Ma, advisean pa po nila ako. Eh bakit ba ang kulit mo, ha? Ako na nga bahala, sabi, di ba? Kapag kinulit mo pa ako, baka magbago pang isip ko na i-enroll ka. Dito ka na lang sa loob ng bahay. Bawal ka lumabas. Ma, today na po yung last day ng enrollment. Kahit ako na po yung pumunta sa school. Hindi ka aalis. Dito ka lang. Ma, kailangan ko talaga, Ma. Umalis ka. Pero hindi kita bibigyan ng pera. At aalis ka talaga, ha? Halika nga rito. Nasasaktan ako. Aray, aray ko, Ma. Ano ba? Kapag sinabi kong dito ka lang sa bahay, dito ka lang. Hindi ka pwede umalis. Ma, kailangan ko po talaga eh. Hindi! Hindi pwede! Umakyat ka! Umakyat ka dun sa taas! Bago pa kita kalad ka rin sa labas at mapahiya ka! Umakyat ka! Akyat! Grabe naman na talaga yung nanay mo, Bes. Hindi ko na alam kung anong sasabihin ko. Biruin mo, sa buong buhay mo, with highest honor ka, tapos dahil lang sa isang bagsak pagbubuhatan ka nun niya ng kamay? Yun nga, Kimi. Hindi niya pa rin matanggap na ganito na ako ngayon. Nagkabagsak ka lang naman at hindi mo naman pinabayaan na magkabagsak ka. Sadyang demonyo lang din yung prof mo dun. Bes, pahiramin mo muna ako kahit 5K lang. Pang-enroll ko lang. Pabayarin ko rin agad kapag nakapagpadala na si Papa. O sige. Magkita tayo mamaya sa school. Sige. Aalis ako agad pag lumabas si Mama. Sasalisi ako. Buti naman at nakaalis ka. Lumabas si Mama kaya nakalabas din ako. Grabe. Ang laki naman ng pasa mo. Grabe yan. Naku, grabe talaga yung nanay mo. Hayaan mo na yan. Ang mahalaga na kapag enroll na ako. Kung sa amin ka kaya muna tumuloy. Naku, mas lalo magagalit nanay ko. Kesa naman bugbugin ka lang niya ng bugbugin. Kung nandyan lang yung papa mo at mga kapatid mo, hindi niya magagawa yan. Kaso nasa ibang bansa sila lahat eh. Pero hayaan na lang natin. Stress lang siguro si Mama. Sige, uwi na ako kay Ma para di na ako maabutan ni Mama. Oo nga. Umuwi ka na para di ka na mapagalitan pa. Saan ka galing, ha? Nag-enroll ka pa rin talaga? Makulit kang babae ka, no? Hindi mo ako sinusunod, no? Hindi mo na ako nirespeto. Ma, Lumayas ka! Lumayas ka! Kalma, Len. Kalma. At paano ako kakalma, ha? Walang respeto tong babaeng to. Lumayas ka! Lumayas ka! Ma, huwag naman po sanang ganito. Lalayas ka o ako ang lalayas dito! Kumalma ka, friend. Layas!
Nakakainis! Ibang-iba na yung takbo ng utak ng nanay mo. Thank you, Kim, sa pagpapatuloy sa akin dito. Ay, naku, wala yun, Bes. Siguro ipacheck na talaga yung nanay mo kasi iba na yung lakas ng tama niya eh. Grabe ka naman, Bes. Bes, alam kong maldita yung nanay mo. Kaya lahat kaming mga kaibigan mo takot sa kanya simula nung high school pa lang. Pero ngayon, namimisikal na talaga siya eh. Pati rin naman sila ate at kuya eh. Nabugbog din ni Mama. Pero mga bata pa kayo noon. Ilang taon ka na ba? 20 ka na eh. Binubugbog ka pa rin. Galit lang talaga siya dahil di niya matanggap na yung achiever niyang anak ay nagkaroon ng bagsak. Eh, hindi naman sapat na rason yun para ganunin ka niya. Nasanay kasi siya na puro achievements ang uwi ko, hindi disappointment. Alam mo, bilib ako sa'yo eh. Kahit anong gawin ng nanay mo sa'yo, hindi ka pa rin talaga nagagalit sa kanya. Bes, nanay ko siya. At anak ka niya. Pero kung itrato ka niya, parang hindi ka niya anak eh. Bumagsak ka lang naman ah. Akala niya naman may nilabag ka na 10 utos ng Diyos. Stress lang siya. Maraming pinagdadaanan kaya ganun. At saka, may history ng depression si Mama kaya imbis na magalit ako, iintindihin ko na lang. Ay... Ikaw naman kasi, ano bang hindi mo maiintindihan na nagkabagsak siya? Mas masama lang talaga yung loob ko kasi hindi ko in-expect na magkakaganon siya. Achiever yung si Jane simula nung grade school siya. Pakiramdam ko kasi naging sobrang pabaya ako. Hindi ka pa bayang ina. Nasobrahan lang siguro yung pagiging strict mong magulang. Eh para naman yun sa kanya. Para mag-strive pa siya. Kitang-kita ko yung pagpupursige ng anak mo para maging doktor. Pasalamat ka nga, hindi siya naging rebelde. Kasi kung ako sa kanya, Day, magre-rebelde ako dahil sobrang higpit mong nanay. Joke lang. Gusto ko lang sabihin na hindi araw-araw pasok. Hindi laging medalya ang maiuwi ng anak mo. Masyado naman kasing mataas ang standard, expectation at pride mo. Kitang-kita ko ang dedication ng anak mo. Kaya kung ako sa'yo, tatawagin ko na siya at baka makahanap ng ibang nanay. Sige ka, ikaw rin. Ang swerte-swerte mo na nga sa bunso mo eh. Hello, Kim. Andyan ba si Jane sa inyo? Opo, tita. Pakisabi naman na umuwi na siya o mag-usap kami. Hindi na ako galit ka mo. Pag-usapan na namin yung problema. Sige po, tita. Teka. Nasaan ba kayo at maingay dyan? Galing po kaming school ni Jane, tita. Naglalakad po. Ang mabuti pa, dumiretso na kayo dito. Gusto ko na makausap yung anak ko. Miss na miss ko na siya eh. Teka, nasaan ba siya? Nasa kabilang kanto po, tita, bumibili ng merienda. Jane! Anong nangyari? We did our best but sorry. Dahil po sa internal bleedings at damage sa kanyang head. Hindi po. Dok, hindi po. I'm very sorry. Pero dead on arrival po ang biktima. Maiwan ko na po kayo. Anong nangyari? Kim! Anong nangyari? Kim! Sumagot ka! Nasaan yung anak ko? Nasaan yung anak ko? Wala na po, tita. Anong wala na? Anong sinasabi mo, ha? Patay na po si Jane, tita. Hindi totoo yan. Hindi. Nasaan yung anak ko? Ipakita niyo siya sa akin!
sorry. Hindi ko naman ginusto lahat ng nangyari. Ginawa ko lang naman lahat ng yun para sa kapakanan mo. Tahan na, Len. Wala akong kwentang ina. Alam ni Jane ang rason mo kung bakit ka nangihigpit sa kanya ng ganoon. Matalinong bata yung anak mo. Kaya sana huwag mo sisihin ang sarili mo. Paano hindi sisisihan, ha? Kung hindi ko siya pinalayas, hindi sana siya masasagasaan. Gusto ko lang naman makapag-aral yung anak ko, pero dahil sa wala sa lugar yung standards ko, dito na siya sa loob ng kabaong na to. Ako ang may kasalanan nito. Ako. Tita, wag na po kayo umiyak. Nagkabagsak lang naman siya, pero bakit hindi ko naintindihan yun? Anong kwenta kong ina? Wala akong kwenta. Tahan na, Len. Jane, sorry ah. Sorry kung hindi agad ako nakatakbo para iligtas ka sa pagkakasagasa sa'yo. Sorry, Bessie. Hayaan mo. Pag ako, susundin ko lahat ng payo mo sa akin. Mapa-academics o sa real life man. Anak, sorry. Alam kong huli na ang lahat. Alam kong sobrang gaga kong ina. Hindi lang ako nawalan ng anak, kundi nawalan din ako ng anak na maunawain sa nanay niyang loka-loka. At anak na sobrang talino. Hindi totoong kinahihiya kita, anak, ha? Sinabi ko lang yun para mag-strive harder ka pa. Pero wala na eh. Andyan ka na. Tita, Salamat, Kim, ha? Salamat sa pagkupkup sa anak ko nung mga panahong alam mo na. Tita, wala po yun. Mahal na mahal ko po ang best friend ko eh. Anak, kahit wala ka na, patuloy pa rin akong humingi ng tawad sa nagawa ko. Sorry, anak. Nakikita mo ba yung mga medals at trophies na nandito? Hindi ko isasama dyan sa iyo sa paglibing mo, ha? Pero patuloy kong ibaabalandra sa buong mundo na may anak akong kagaya mo. Sorry, anak. Sorry. Mahal na mahal kita. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Number one SM radio station.